Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Magandang umaga dyan sa Pilipinas. Andito na naman si Kuya Rom TV para magbigay sa inyo ng konting kaalaman regarding sa fire alarm panel guys. Kung interesado kayo guys sa mga gantong tutorial, para sa inyo guys ang video na to. Huwag lang natin guys kalimutan, syempre mag-like tayo, mag-share, mag-subscribe, at huwag na rin natin kalimutang i-hit ang notification bell, ang kampana dyan sa baba ng ating screen. At please updated lagi kayo sa mga tutorial video na gagawin ko regarding sa ating fire alarm panel system. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano nyo makikita kung halimbawa may mag-handover sa inyo ng panel or ng system, kung buo ba yung loop niya or splitted siya. Kasi guys, merong tayong situation dito sa ating gent panel na pwede siyang gawing normal, pwede natin siyang inormal kahit hindi binabasa lahat ng devices. Kahit putol yung loop o yung wire, pabalik papunta sa ating panel. Kasi guys, meron tayong tinatawag na in at saka out, na dapat yung in nakakonect sa ating terminal ng panel at dapat yung out is babalik ulit sa panel. Kaya ano pang ginagawa natin guys? Huwag natin pahabain ang video na to. Tara na sa loob para malaman natin. Ngayon guys, nandito ngayon tayo sa panel ng Gent Begilon. Gent Begilon 34000 to guys. Ipapakita ko naman sa inyo dito guys kung paano nyo makikita yung loop, kung loop completed na siya or splitted siya. Ang ibig sabihin nun guys, pag splitted siya, posible nyong makita sa panel na normal ang panel, healthy ang panel, pero hindi natin alam na meron palang putol sa loop. Ibig sabihin meron palang hindi binabasa ang loop. Possible ito guys dito sa ating gent panel. Kaya bago nyo guys akuin yung responsibilidad para sa panel, kung halimbawa may mag-handover sa inyo, double check nyo muna ang status niya, ang card status niya, kung kumpleto ba ang mga devices or kung nag-return ba yung loop dito sa panel natin. Kasi guys, meron tayong in at saka out dito sa panel natin. Ito yung cable natin na tinatawag nating loop in, tapos yung sa loop out. Ibig sabihin, dapat kung halimbawang nag-start ka sa in, dapat buo ang cable mo, buo ang loop mo hanggang sa end of line. Ibig sabihin, babalik dapat dito yung cable mo. Yun yung tinatawag natin na return loop. Ibig sabihin, pag bumalik siya dito guys, and ikinabit ninyo sa out niya, i-terminate ninyo yung in at saka out, then tingnan ninyo guys yung status niya. Ganito guys natin makikita yung status niya para makita ninyo yung card status niya, kung may putol ba sa loop o wala. Kasi madaya tong gent guys. Sasabihin niya is normal yung panel pero putol pala yung loop. Ganito guys ang gagawin natin. Punta tayo sa menu. Then info tayo guys. Then etc. tayo. Code. Punta tayo guys sa status. Then sa card tayo guys. Kasi yung loop is connected sa card. Pag pinasok natin yung card guys, pipili tayo or isa-isahin natin. Kung halimbawang ito guys is merong 4 na card, may 4 na loop, kailangan nating isa-isahin. Halimbawa katulad nito guys, card number 1. Gusto kong makita ang card number 1 kung nag-return yung wire dito sa panel at kung nabasa lahat ng panel at kung walang putol sa cable natin. Card 1, sige guys, enter natin siya para makita natin. Kung makita nyo guys dyan, makikita nyo rin yung version niya, card version na 4.35, at makikita nyo loop completed. Dito guys, kung halimbawang hindi completed ang natin, kung halimbawang may putol tayo o may sirang device o may putol sa loop, ang nakalagay dyan guys is loop splitted. Ibig sabihin, hindi bumalik yung return, hindi bumalik yung, ang alam ko 37 ganun, 37 voltage like that ang voltahe na inilalabas ito, at kailangang ibalik ulit sa panel. Once na hindi bumalik yung voltahe na yun dito sa panel,
mag-aano siya guys, lalabas siya dito is loop splitted. Isa pa guys, testing pa tayo sa sunod. Punta tayo sa info. Then check naman tayo ng ibang card. Status ulit tayo guys. Then card ulit tayo. Tingnan naman natin ang card 2 kung anong sitwasyon ng kung anong kalagayan ng card 2. Kasi ang card 1 okay, loop completed. Punta tayo ng card 2 para makita natin. Yan guys, loop completed din siya. Ibig sabihin yung loop 1 at saka loop 2 natin is walang problema. Lahat ng devices is binasa at ang loop is nag-return dito sa panel. Bumalik dito sa panel. Buo yung wire na loop na bumalik dito sa panel. Ibig sabihin yung voltahe na 37 something bumalik dito sa ating panel. Ganun lang din guys ang gagawin nyo kung halimbawa meron siyang loop 1 to 6. Isa-isahin nyo lang guys para makita ninyo kung halimbawang splitted ba yung loop or completed. Para kung sakali mai-complain niyo dun sa mag-handover sa inyo na may problema yung loop. Hindi ito hindi ito normal. Kasi itong guys, sabi ko nga sa inyo, madaya to. Once na may split may split or may putol, kahit ganun siya guys, nagpapakita pa rin siya ng normal condition dito. Kalimitan na to dito sa ating mga gent brand na ganito. Kaya ayun na guys, lagi niyong titingnan guys, lagi niyong tandaan na tingnan ninyo ang card status kung buo ba yung loop or splitted siya para wala tayong maging problema at the future na handover na sa atin ang system. Natapos na naman natin guys ang isang tutorial video para sa fire alarm panel system. Sana guys may natutunan kayo and thank you very much sa ating lahat. God bless guys.